Yun o! Tayo eh! Ang lupet! Wow! Talagang ano guys, lumalaban talaga si Idol Cindy guys sa mga pageant. Talagang meron naman talagang meron naman talagang ibubuga si Idol Cindy talaga. Maganda at magaling siya mag-passion. Yung galaw niya guys, yung lakad niya talagang may laban talaga. May laban. Yun oh! Thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong. Sana guys, laging ganyan na lang guys, no? Yung lagi na lang pakilig, lagi na lang masaya sila. Yung mga ganun lang guys, parang hindi masaya din po tayo lahat. And now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Yun o! Tayo eh! Ang lupet! Wow! Grabe guys, ang saya ng mga panahon na yan guys na lagi silang magkasama. Itong time na to guys, nasa iswe pa lang sila. At nahaba pa ang buhok ni Idol Cindy dyan. Wow, ang sarap naman yung ganyang awit. Ano kaya ang mo guys? Ano kayang feeling mo guys? Pagkakasama mo yung mahal mo diyan sa lugar na yan? Malawak. Talagang guys, sino mo naman guys ang bundok guys, oh. Talagang ang sarap. Talaga damdamin na nandyan kayong dalawa dyan. Kasama mo yung taong mahal mo. Diba guys, ang sarap sa feeling ganun. Sana all. Yun oh! Wishing that I never let you go, my baby. Take this heart. Woo! Napapahuwa ko dun ah. Ayan guys, nasa taas kayo ng bundok tapos magkasama kayong dalawa, tapos mangarap kayong dalawa. Oh, siguro guys, naiintindihan niyo yung ibig ko sabihin. Ibig ko sabihin na nangarap kayong dalawa, natatanaw niyo yung kapatagan. Natatanaw niyo yung mga, kumbaga, halimbawa na nasa bundok kayo, natatanaw niyo yung bayan, yung city. Natatanaw niyo. Tapos nangarap kayong dalawa na sana hindi na po tayo magkahiwalay. Sana hindi na po tayo tawag ito, hindi na tayo magpapadala sa mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Ipaglaban natin yung dalawa natin pagmamahalan. Sana all. Sarap sa feeling yung ganun guys, no? Fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling.
balahibo ko. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love, the last of lifetime. Your love so Ano mo guys, may naalala po ako. May naalala po ako guys sa kantang yan. At saka pag mga ganyang moment guys, may ako nung nalalang isang napaka-special na tao para sa akin. Naku po! Kainis! I never knew that it's you and me. Wow! Yan! Yan ang sinasabi ko. Yan. Nasa ano sila, natatanong nila yung malayo. Yan po yung sinasabi ko sa inyo guys na talagang ang sarap sa feeling. Ang sarap sa pakiramdam. Napakagaan sa mga puso natin. Nakasama po natin yung taong mahal at sabay po tayong nangarap. Para bang sinasabi nila Idol Mariano na kahit anong mangyari, huwag tayong mag-iwanan at huwag tayong maghiwalay. Mga ganun guys ba? Woo! Your love so true, and I never knew that it's you and me all this time. All this time. Sana all. Woo! All this time. Diba guys? Ang sarap sa pakiramdam guys na lagi mong kasama ang taong mahal mo. Parang gusto mo na lang na hindi na matatapos yung mga araw na kasama mo siya. Para sa akin guys, ganoon talaga ako. Hindi pa ako nagsasawa sa taong mahal ko. Hindi pa ako nagsasawa sa taong nagpapasaya sa akin. Of course. Sana all. I lie awake, thinking of the days gone by. Wishing that you're still here, Sarap pakiramdam ganyan. baby. Yeah! I was wrong, and now you're gone. Sarap. Hear this heart of mine. Hear me Yun no? calling. Yan yung mga gustong-gusto ko kay Idol Mariano guys. Yan yung mga gustong-gusto ko sa kanila, yung mga ganyang moment na talagang ipinakita nila sa mga tao na talaga yung pagmamahalan namin po ay ito talaga. Ito po kami, hindi po kami nahiya sa inyo. Pinapakita namin sa inyo na talagang love namin ang bawat isa. Yun ho! Whenever you're around me, Sana all! I feel different in your arms. With the way you touch me, the love, the rest Naman, galing. your love. And I never knew that it's you and me all this time. See this tear Naku po, ano nangyari? falling from my eyes. Wishing that I never let you, Naku, baby. Take this heart
na lahat na lang ganun. Makikita nyo naman guys, sino ba namang taong hindi mag-good vibes, hindi po magkakaroon ng, kumbaga nahahawaan po tayo sa kanilang pagmamahalan. Sino ba namang mga nag-iidolo sa kanila na hindi rin sila mai-inlove, di ba? Kasi tingnan mo naman pinapakita ng idol natin Mariano, hindi pagmamahal din. Di ba guys? Pagmamahalan din. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love, the last of our time. Your love so true, and I never knew. Yun, oh! It's you and me. Grabe, no? Ayan, guys. Okay, guys. Hanggang dito na lang po ang ating reaction for today, guys. Maraming salamat po mga Kamardi Nation po at sa mga bago nating magiging kaibigan pala dito sa ating channels sa pagsama niyo po sa akin sa pag-react po ng mga magagandang alaala. Kumbaga mga magaganda pong mga moment po nakasama nila ang bawat isa. Yan po si Idol Mariano at Cindy, guys. At kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos, guys. Thank you and God bless you. Congratulations po kay Idol Mariano po. Mabuhay po kayo.